speed it up, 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 speed it up. Nanababo Kabalen, welcome to Aaron Pampanga guys. For today's video, guys, for today's video, hindi po tayo magre-review ng jet fighter plane. Nandito tayo sa Angeles City because we were invited by Cambio Car Rental. So this is a bike, a motorbike and car rentals dito po sa Angeles City. If you're looking for these kinds of businesses, if you want to know more about this, samahan niyo po ako. Let's go! Well, anyway guys, so si Cambio is a car bike rental and at the same time a car wash business dito po sa Angeles City. So ano ba yung mga units na available dito sa Cambio? So let me read down yung information na binigay nila sa atin. So ayun guys, available dito mga cars, scooters, big bikes, SUV, van at saka mga pickup trucks. Particularly, heto yung mga actual units na available dito. So, sa mga big bikes or sa mga bikes, meron tayong Suzuki 125 Bergman Maxi scooter. Meron din tayong Kymco Exciting 400 scooter. I think ito yun, Ayun guys, and then meron din tayong CF Moto 650cc Adventure. Meron din tayong CF Moto NK400 Adventure. Meron din tayong Kawasaki Ninja 400. Meron din tayong CF Moto 450 SR Series. Meron tayong different colors, black and red. Meron tayong black and blue, white. Iba-iba guys, pwede din yan. Now, kung gusto nyo sakyan to at wala kayong mga helmet and mga accessories, they are letting you use mga free helmet with camera, a riding pants, and a jacket, gloves, at saka mga pads din for safety. So, aside sa mga rental units natin, si Cambio po isang car wash din. So, if you're gonna come here, if you're near this area, near the vicinity, maghanap po kayo ng car wash. Yan, meron po silang mga services dito. And, yeah, this is the place. So, tuloy lang natin guys kung ano yung mga units na available dito. So, nasabi ko kanina, available dito guys, SUVs, sedan, scooters, big bikes, and of course, yung mga cars na nakikita nyo dito. Except for this one, syempre sa atin to. So, meron din tayong mga units like Toyota Avanza, Honda Mobilio, Toyota Innova. Meron din tayong Fortuner, Stargazer, which is really new. Ito meron tayo dito. Meron din tayong Mitsubishi Estrada pickup. So, yun yung mga lines ng mga pickup natin dito. Meron din tayong Nissan NV350, which is actually a van and 18-seaters ang mga yon. So, what are the requirements? So, bring 2 valid IDs, which is usually government IDs yan, and your driver's license. So, they are located dito sa may Plate Street, Barangay Anunas, Angeles City. Actually, located siya dito sa may Koreatown. Sa likod lamang siya ng Biggest Pizza House. If you're gonna Google Map yung Biggest Pizza House, sa likod lamang po yun. Siguro 1 or 2 units lang, you're gonna arrive to this area. Yeah? Alright, sir. Ano pangalan natin? Daryl. Sir Daryl is from Angat, Bulacan. Angat, Bulacan. Ayun, sir. So, first time nyo pong mag-rent dito? First time po. Okay, ano naman pong masasabi nyo sa unit nyo, sir, yung kanina? So, CF Moto 450. Well, maganda, no? So, pag-receive ko pa lang ng motor, malinis siya agad. So, okay. So, alam mo yun, yung excited ka talagang gamitin. Tapos, ang ganda rin ang performance. At ganda, yung first time ko, satisfied talaga. Okay, in terms of interaction natin sa kanila, how's the staff? Paano po ba yung... Very accommodating sila. Kahit nga gabi kami dumating dito, dumating yata kami mga 11 PM. So, nakabang agad sila. So, inagas agad namin. Tapos, pinapilap lang kami ng form. And then, check agad kami ng mga motor. Unit. Actually, maraming kagabi marami to. Kagabi? Mga 5 siguro. Okay. So, lahat yun, in-open nila na kung anong gusto namin gamitin. In-offer naman nila. Okay. Last question, sir. Saan po ba tayo nakarating? Actually, nakaikot kami dito sa muni-muni dito sa Pampanga. And then nag-start kami ng mga
2 a.m. Dahan-dahan lang, sibat kami. Okay. At narating namin, gusto namin puntahan, Gabaldon. Gabaldon. Ganda ng view. Siguro, Anong province yun, sir? Nueva Ecija. Nueva Ecija. Wow. Nueva Ecija. So, definitely, babalik kami dito para pumunta ng mas malayo. Alright. Mas recommend? Is a recommend, sir? Is a recommend? Recommended. 100%. 100%. Thank you so much, sir. Alright. So, kasama natin ngayon si... Ano pangalan mo, sir? Rodolfo Soriano, sir. Sir Rodolfo, ano po yung ginagawa nyo dito? Bisor ako dito, sir, sa rent-a-car, sa carwash. Bisor po ako. Okay. So, interested po ako dun sa mga big bikes natin. So, magkano po ba yung pinaka-minimum na ano natin dito, rental? Sir, 2,000 yon, 24 hours. 24 hours. 200 kilometers ang maximum. Okay. So, for example, sir, minimum na 200 siya, pero 25 hours ako. Magkano yung per hour nun? Meron ba siya nun? Kung ang per hour nun, sir, 100. 100 pesos yung per hour niya. I see. Sa mga, ano naman natin, sir, sa mga wheeled, no? So, meron tayong sedan, may SUV, pickup. Sa mga sedan, sir, how much is the minimum? Ang pinaka-minimum din, sir, kung dito lang ang mga Wigo, 1K. Pagka yung mga sedan, 11, 12. Okay. May minimum kilometer din po ba yan? Wala po, sir, sa mga kotse natin, wala po. So sa mga kotse, yung per day niya yung babayaran natin. Okay, so 1,000 sa mga Wigo. Dito sa pickup, sir, magkano naman? Ano yan, sir, na pinaka, yan, mga 1,700, 1,600. Napakamura naman. Sir. Yan ang Napakamura naman. 24 hours yun, sir. So halimbawa, bumiyahe ako ng Pampanga to Baguio, bumalik ako within 24 hours, 1,700 lang yun? Hindi po, sir. Depende sa destination po yun, sir. So kukunin din yung destination natin. Opo, sa destination nagkakaiba, sir, yung rate nun. There you go. I see. So, depende pala sa destination mo. Tapos may matrix tayo doon kung magkano yung... Yes, sir, yung rate. Pero within Pampanga lang, 1,700. Sa pickup, sir. Sa pickup, okay. Napakamura lamang nila. Mababa Actually, talaga, oo. Sir, sa lahat po ng nagpapared, dito po ang pinakamababa. Lahat po ng customer, sir, yun ang sinasabi nila na mababa talaga rin. I see. Alright. Thank you so much, Sir Rodolfo. Thank you, sir. Alright. At ayun nga, guys. So, if you're looking for car rental, big bike rental, and a car wash at the same time, so gotta check out Cambilio. This is located po sa may Anunas, Angeles City. Pinaka-landmark natin. And nandito lamang siya sa Koreatown. And for more information, we're gonna be including everything in the description. Thanks so much for watching. Peace out. Bye, guys.